Hi everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's video, as you can see, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng end screen sa inyong YouTube video. So if you are interested, just keep on watching. So ayan, bago po tayo mag-start, alam po natin na marami sa inyo ang nakapanood na ng mga tutorial kung paano maglagay ng end screen. Pero ituturo ko sa inyo kung paano ako maglagay in a simple way lang po. So ayan, mag-start na tayo. Punta tayo kay Google Chrome. Kahit ano pong browser ang meron kayo, okay lang po. I-search po natin dito sa taas. Dito, yan. Dito po tayo magsa-search. Lagay natin YouTube. Okay, ayan. youtube.com. So, ayan ang makikita mo pag nag-open ka ng YouTube. Dito sa bandang taas, may makikita ka na tatlong tuldok. Ayan, i-click mo yan. Gawin nating desktop site. Okay. Ayan. And then, i-click natin yung icon natin. Ayan, may icon dyan sa bandang gilid, sa taas, sa kanan. Yan yung pinaka YouTube channel mo. So, ayan, click natin. Punta tayo kay YouTube Studio. Ayan, i-click mo si YouTube Studio. Wait lang po natin. Ayan. Yan yung dashboard mo. Okay. I-click natin itong videos. Ayan. Kung nakikita nyo guys. Ayan. Sa bandang kaliwa, malapit sa icon mo. Una, channel dashboard. Next is, ayan. So, ayan. After mo i-click yung channel videos, which is ito, pangalawa, ito yung makikita mo. Lahat ng videos na in-upload mo, nandyan. So, for example, pipili tayo ng, lalagyan natin ng end screen. Click natin ito, yung pangalawa. Yan yung kinilik ko kasi alam ko wala pa yan na end screen. So, ipapakita ko sa inyo kung paano. Yan, liitan natin para mas makita. Eto, dito may end screen na nakasulat. I-click mo yan. So, ayan, ito yung mga pagpipilian mo. Ayan, yan. Kung ano yung gusto mong ilagay. So, ako, ang inilalagay ko kasi muna is ito, yung pinakauna. Ayan. I-click mo yung part na to. Ayan, i-click mo yan. So, next is, ilagay mo dito, choose specific video. Ayan. Click mo. So, lalabas yung mga gusto mong ilagay. Ayan yung mga uploaded mo na videos. Lagay natin yung how to create YouTube channel. So, automatic nandito sa kabila yung channel mo sa may icon na to. Let's say gusto mo pang mag-add ng isa. Click mo lang ito. Ayan, yung plus. Ayan, kung makikita mo dyan. Click mo yung plus. Next is video. Click mo yung video. Ayan, ito na siya. Ayan. So, next is, i-click mo tong choose a specific video. Ayan. So, pipili ka na ulit kung alin yung gusto mong ilagay na video. Ayan. Ano bang gusto kong ilagay? Okay, ito na lang. Ayan, nilagay ko yung paano maging fresh. So, ayan, after natin ilagay, napakasimple lang ng ginagawa ko. I-save na agad natin. Ayan, ito yung save. Ayan. Save. Okay. So, ayan guys, okay na siya. Meron na tayong end screen. So, paano mo malalaman kung
na ilagay mo ba ng tama yung end screen na gusto mo. So, back tayo. Punta tayo kay YouTube. Ayan. So, loading pa siya. I-click na natin tong icon. Okay. And then, i-click natin your channel. So, ayan. Yan na yung ating home. Okay. Next is, i-check natin kung ano yung nilagyan natin ng end screen. Kung matatandaan nyo guys, ito yung nilagyan natin na click natin. Gawin natin full screen. Ayan. So, ayan guys. Skip na natin hanggang dito banda para mas mabilis natin makita. Ayan. Stop muna natin. Kung mapapansin mo, ayan, ito yung nilagay natin na end screen with channel icon. O, di ba? So guys, tapos na tayo maglagay ng end screen. Sana po nakasunod kayo sa pagtuturo ko. Sana hindi kayo nabilisan. Guys, kung nagustuhan nyo yung tutorial ko, please like and comment kung may mga suggestion pa po kayo. And don't forget to subscribe and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko. So hanggang dito na lang guys. See you on my next vlog. Bye!